Ang araw po mga ka-Tres Marias, mga kababayan, update ko lang po kayo dahil kasalukuyan na naman pong bumubuga ng abo ang Bulkang Bulusan ng Sorsogon. Kaninang madaling araw, nakarating na po dito ang ashfall dito sa aming lugar. Actually napakalayo naman po nito sa sentro ng Sorsogon. Kami ay malapit na sa Albay, boundary lang kami ng Albay at saka Sorsogon. Pero nakarating pa rin dito yung binubugang abo ng bulkan. Kasi ang baho po ng amoy. Parang asopre. Ang layo-layo na namin sa Sorsogon. Hindi po makita ng camera ko yung ashfall. Pero po, kitang-kita dito sa mga dahon na marami na pong mga dumikit na mga abo. So ayan guys, yung parang may ano lang, parang may snow. Yung galing sa kalakuwakan bumabagsak po dito sa aming mga halaman at masakit sa ilong. Masakit po sa ilong yung ashfall. Kaya nagtatakip ako ng aking ilong. So ayan po siya. Yan Ayan. Ayan po Yan Lalo na siguro yung nasa paanan talaga ng bulkan or sentro ng Bulkang Bulusan sa Sorsogon. Yun talaga ang pinaka-apektado guys. Ang baho po ng amoy. Ayan sa mga ayan kitang-kita po yung mga ashfall. Abo na galing sa bulkan kasi po kaninang 3:37 ata yon. Nag-emergency alert yung sa cellphone namin, emergency alert ang aming cellphone. So ayan guys. Ayan napakalayo na namin sa bulkan pero Bulkang Bulusan pero hanggang dito sa amin kitang-kita yung mga abo. Parang nagre-rain shower guys. So ayan po ang update ng Bulkang Bulusan ng Sorsogon. Karating na po dito sa boundary ng Albay at Sorsogon. Paano pa kaya yung nasa sentro ng Sorsogon? Ano kayang balita? Wala pa po kasi Sunday ngayon. Parang walang balita sa radyo. So ayan po guys, kasalukuyang bumubugan ng abo ang Bulkang Bulusan ng Sorsogon. So mag-ingat po yung mga andyan sa paanan ng bulkan. Ingat-ingat po tayo. Naglagay ako ng black na plastic kasi sa black kitang-kita yung ashfall kasi puti siya, kulay puti. Naglagay ako kaninang kumot na kulay puti, tela na kulay puti, hindi makita kasi yung ashfall kulay puti din. Kaya nilagay ko kulay black, yung takip ng Durabox ba, yung takip ng storage box. So ayan, kitang-kita po yung ashfall. Kitang-kita yung abo na galing sa Bulkang Bulusan. So ayan po guys, thank you for watching.